Hello po mga kababayan, kamusta po kayong lahat? And once again, welcome back to another episode of Simply Talk is Plug. Ngayong araw po ay Abril uh, 18 dito sa Northern America, sa lugar po ng California. At sunshine on my shoulders makes me happy. <laughs> Paano ka naman maging happy sa sunshine? Eh ang init! <laughs> Hindi pa summer yan ha Spring pa lang Pero ang init na Naka 93 degrees po kami oh, Talagang tinitignan ko dito kasi bintana Itong nasan dito sa right side ko Clear blue sky Yung dagat Nandun sa itaas <laughs> Ang pag-uusapan natin Mga kababayan Ay ang ating Beloved First couple Ninong and Ninang, PBBM, and First Lady Lisa Araneta Marcos. Hindi pa po nila alam na inaanak pala nila ako. <laughs> Baka mamaya sabihin sa akin ni Ninang Lisa, bad shot ka sa akin, Tokis. Bad shot ka. Patay. <laughs> Wag naman. <laughs> Joke lang po yun, Ninang. Ha? Joke lang. Paabot nyo nga to kay Ninang. Sino bang pwedeng magpaabot dyan? para naman ma-shout out niya na ako. <laughs> Bakit ko ba tinatawag na ninong at ninang yun? Bakit? Eh, nilalagay, na, sila sa highest pedestal ko eh. Ha? Huh? Tinitingala natin sila. Bakit masama ba? Oh, bala kayo kung anong gusto niyong tawag dyan kay uh, aking ninong PBBM at ninang Lisa. Bala kayo. Ako, ako, ninong ninang na. Wala nang kuha na ng originality. <laughs> At wala akong pakialam ano man ang sabihin ng mga anti, anti Marcos, ant, uh, mga dilawan, mga pinks, mga Duterte despicable supporter. <laughs> Alibuga. <laughs> Di ba ganun sila? Oo. oo. Hmm? Hmm. Bato nga po binabanggit si Alibuga. Eh, kababayan ko po yung tagaga po. Eh, bakit si Hatori? Eh, kababayan ko rin po yung taga-sambales yan. <laughs> kaming mga sambalenyo. Mm, matatapang. <laughs> Di ba? From Olonga po to Santa Cruz, yan po ang sambales, no? Okay? So yung po ang itatopic natin, no? Yung ating first couple, no? Pero bago tayo magpatuloy, tayo po ay magbibigay pugay at pasalamat sa lahat ng ating channel members, followers, subscribers, nagla-like at nagsishare ng ating mga videos sa mga nagbibideo replay sa nagsisyon ng kanilang blessings katulad po ni Miss Kaloyal Wanabet no na super supporter po hindi lang po dito kay Simple Talkies kundi doon din po sa kanyang mga sinusuban Bayang mga uh, bloggers and influencers bakit ko po nasabi eh nakakasabay ko po sila eh, sa mga LS ng ibang mga bloggers no? Na, na sinusundan natin at ganun din po sa mga katuwang natin sa video premiere kung meron man our video premiere is always 12 pm Manila Standard Time no Uh, tulad ni Marie Chris Hernandez, si Elora, si Aichang, si Miyu, si Kaluyal Wanabet, Kaluyal Senchang, mga taga Japan po yan, Si Miles si Ilocana Kana, si Lola Carclea, si Mami B, Mighty Baisa, Maritel T, Priscilla Acepcion, Rebecca Lagman, si RN Two si Danny Reynado, at si Atori. No? Si Atori, lagi pong tulog yan pag ako nag-pre-premier. Eh, siya po yung aking moderator eh. <laughs> ang moderator na tulog. At shout out din kay Kakopi, no? Uh, lagi ko po yung pinanonood si Kakopi, uh, Monday to Friday, no? Uh, 7 AM dito sa California. Pinanonood ko 'yan. Hindi lang ako gano'ng nagko-comment kasi gusto kong mapakinggan yung kanyang opinion, no? Sa mga topic na binabalangkas niya. I don't wanna sawsaw pa minsan kasi minsan naubusan na rin ako na sasabihin. <laughs> Okay? So, eto po, mga kababayan, punta na tayo sa ating first couple. So, kung mapansin nyo, yung thumbnail natin sabi dyan, The gloves are off. <laughs> kung baga sa boxing, no? Hindi na boxing, wala ng gloves. No? Eh, kung sa MMA, di ba, meron pa silang ganun ganon? Wala na talaga. Mano o mano na. Street fighting. <laughs> di ba? chun -li versus the beast. Kaga! <laughs> Di ba, alibuga? Mano-mano na lang. Ganon. Oh, the gloves are off. FL. Bumira na. Ganon. Ganon ang ating thumbnail. Di ba? Tapos si Pangulong Bongbong Marcos, e eh, ang second year drop out daw ko ay may nakuhang award. <laughs> Sa akin, award na yun. Ha? Prestigious yan. Mamaya malalaman ninyo. No? Sampal po yan dito kay Prime Minister ni Baal. Ikaw na PI ka, na una ka ina ka gago. Mamaya, no? Yung pong mga naaasar kay Tokis kasi daw po ako ay high blood. Ako ay nagmumura, no? Walang alam, hindi marunong magkomento. Eh di wow. <laughs> no lang masasabi ko sa inyo. Eh di wow. Kayo nang magaling o oh, ayun na yun. Ganun lang. 'di ba? Opinion nyo, di opinion mo. Opinyon ko, pwede mong gawing opinion, no? <laughs> 'Di ba, mami B, ang kulit, eh, no? Eto na po, mga kababai. Papanood ko sa inyo 'to. Alam ko napanood nyo na 'to lahat, pero namnamin natin, ha? Tiyak dito mababati ko ang ating ninang Lisa, pero that's fine. May may iko-commento ako sa kanya mamaya, no? Eto po mga kababayan. Galing po ito kay Katunying, no? Nakuha ko po sa X account ng mga katulad nating Pro BBM, no? Mga admin supporter. Pero ito courtesy of Katunying. Katunying ha, saludo. Wag mo ako i-copyright okay, ito po. 31 seconds Katunying. Huwag mo ako i-CPR, sige ka. <laughs> Makakarma ka. <laughs> okay, ito po yung matapang na sagot ni Ninang Lisa and I told you the gloves are off. Makikita nyo naman dun sa mga diminor nila nung umalis ang pangulo, di ba? Wala, dead man na. Yun na talaga. Ako hindi rin ako magpapaka-plastic pag ganyan, no? Ito po. Kumusta kayo ni VP Sara? I was always kind to her. Sabi niyo, si cross the line. Ano ibig sabihin niyo? Wala nang reconciliation 'yan. Bad shot <laughs> sa akin. I mean, for me, for me, nasaktan ako because my husband will do everything to protect you. You ran together, di ba? Sama-sama tayo, babangon muli. Pupunta ka sa rally, tatawagan yung presidente mong bangag, di ba? You're going to laugh. Tama ba yan? Even Lenny never did that. Oh, ayan, mga kababayan. Sa palagay ninyo, ito ba ay ilalabas ni Katunying kung walang approval ni FL, ni Ninang? Magtatanong ba ng ganon si Katonying kung hindi aaprubahan ni Ninang Lisa? I believe it's about time. Kasi yung mga tulad ni Roque na sinasabing bastos daw si Ninang Lisa, yung mga masasamang salita na sinasabi kay FL <coughs> o kay Presidente, it's about time to settle the score. It's about time. <coughs> Tama lang na i-voice out na Huwag nang kim-kimin Kasi pag kinim-kim pa Marami pang lalabas na mga insinuations Na tulad nung sinasabi ni Roque At nung mga kampo ng mga Duterte Na mga despicable Tama lang yan Kasi ako This audacity of Katon to ask this question That's personal Pero Sa aking opinion Pumayag yan sininang, Ninang Pumayag yan kasi sasabihin naman ni Katon yung na ikaw na mag interview sa First Lady. Uh, Ma'am First Lady, do you want me to ask this question? Or oh, these are the list of questions you want to approve. At wadi, ba nga prior to this, nagbigay na ng list, line of questioning si Tuning. Oh, i-approve na. Oh, one of that is that. Let's let's put out in the bucket. Oh, let's take it out from the bucket. Yun na yan. Tanggalin mo na sa Pandora's box so people will know how do I feel. No? Kita niyo yun? Bad shot na siya sa akin. At tinanong, di ba? Kung meron pang pwede pang ma-repair, bad shot. Pero, there's still. Hindi naman siguro sinasara ni Ninang ang pinto for reconciliation. But the problem is, tama siya, may punto siya, mga kababayan. May punto siya. Na ikaw, na, first, uh, na vice president, yung pamilya mo, ha? Kung ano-anong masasamang salita ang sinabi sa presidente, wag na kayong magkaila. Huwag kayong magkaila. Ha? Kung ano-ano ang pinagsasabi niyong masasama sa presidente, yung tatay mo na dating presidente during the campaign pa lang, ha? sinabi niya na yan. Na adik, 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 adik. O. Tapos ikaw, nung sinasabi nung tatay mo yon nung, campaign pa, nung campaign pa lang, pero nakipag-busy ka pa rin kay Presidente Marcos. So ano ang layunin mo? Pinangangalandakan mo dati na ayaw mo magpresidente. May interview ka pa na sana sabi mo, sana 2034 na lang ako. Nung sinundan ka ng tanong, bakit? Sabi mo, para makalimutan nyo na lang ako. So therefore, you don't have any inclination to lead the nation bilang isang presidente. Napilit ka lang, pero sinasabi ng mga despicable supporter ninyo na giveaway ka kay Pangulong Bongbong Marcos, that's a baloney, that's a bullshit. Kaya dapat lang, tama yung ginawa ni Ninang Lisa. Tama lang. Ako, agree ako. Hindi na siya yung magpapaka, ganito, ganito magpapaka-hipokrito. Evident naman eh. di ba Dati eh. Yung ginawa nila ng kwento na hindi daw pinansin si Sarah pero the full video shows na magka-holding hands pa sila habang naglalakad dun sa red carpet nagbeso-beso pa during that time nung pupunta ng Belgium ang Pangulo nung December 2023 o 22, whatever. ba diba? during, that, during those years o that time. Pero nung huling-huli, evident, talagang wala. Kasi ito, bakit ka magpapakahipokrito? Ito at least straight ang sagot ng panguan uh, ng, ng, ng Ninang Lisa. Sakto, to the point. Kung ano'y nararamdaman niya, iris wariris. Take it as it. Magalit ka kung magalit ka, but I will say what I wanna say. Sasabihin ko yung nararamdaman ko. Eh si Sarah, ano? Matalinhaga ang mga pinagsasabi. Di ba? Yung tambaloslo, sino yun? Di ba? Yung pulburon, sino yun? Ito nung huling-huli, yung manga, sino yun? Hindi niya mabanggit because of what? Ha? Huh? Duwag! Ayaw niya nga makapanakit ng damdamin ng tao, pero ano? Diba? Ganon din yun. Mas worse pa. Kasi ang mangyayari, wala kang pinat straight na tinutukoy na tao, sino man yan, pero the insinuation is much worse. Diba? Yung chismis, yan ang sisira eh. Yan ang ginawa niya. O ngayon, anong sinabi ni Ninang? Bad shot siya sa akin. Kasi biruin mo, tawagin yung presidente mo na bangag, tapos ngingiti-ngiti ka lang, nandoon ka pa. ba? Diba? Tapos you are criticizing the government where you are actually one of them. ba? Diba? Nasa parte ka ng gobyerno. Paano ko nasabi mga kababayan? Di ba na-remember yung prayer rally kuno nila dyan sa sa uh, Liwasang Bonifacio sa Maynila, yung kay Kibuloy? Di ba? kine-criticize niya yung gobyerno na siya na nandoon. Gunggong. Di ba? Hanapin ko lang yung code card dito, mga kababayan. Kung di ko na makita dito sa impact leadership, yun ay tinutukoy natin. Maging patas daw ang gobyerno sa pag-treat kay Kiboloy. What the fuck is that? Di ba? Naging kritik ka na ng gobyerno na kung saan ikaw ay nagsisilbi. Ano ang sabi ni Presidente Marcos? Si Ninong? Nung dinipensahan kanya sa no comment mo sa West Philippine Sea. She is part of the government. It is not her mandate. Oh, pero pagdating kay Kiboloy, ha? Na ikaw ay parte ng gobyerno, ang lakas mo magsalita laban sa gobyerno, ikaw ay kabilang. 'Di ba double standard? Oh. ayano? Oh. Nan Nandito din ako para manawagan sa lahat na ipagdasal natin ng ating bansa. Magdasal tayo, oh, ng katotohanan ng hustisya, oh, para sa lahat. Pantay-pantay. Oh, pantay. uh, pagtrato, pantay-pantay ang pagtrato ng gobyerno sa lahat ng mga tao. Oh, di ba? Ano insinuation mo na hindi pantay ang pagtrato ng gobyerno sa ta mga tao? Eh parte ka ng gobyerno, gonggong. Di ba? Bubu. Ngayon, nung binalikan kayo, oh. Masakit 'yan. Di ba? Bakit? Pinatutunayan lamang ni Ninang ang kanyang nararamdaman. Asawa siya. Di ba kayo, mga kababaihan, mga asawa ninyo, mga partner ninyo, if you truly love and care for your spouse or your better half, you will depend them. You, you, will, you will them. Di ba? Ididepensa nyo sila. Lalo na mga kababaihan yan. Matataan mo. Ay, nako experience na lang kayo, 'di ba? Mga asawa natin babae, sila pang pumupunta sa atin eh. Oh, ganyan tayo kamahal ng mga asawa natin. They will fight for you. Lalo na pag ang mga anak nilang nasalig, ay nako, hell broke hell break loose 'yan. Oh, 'di ba, Isipin ninyo. Sinong asawa ang hindi masasaktan diyan? Kasi si Pangulong Bongbong Marcos, he knows to filter out the negativity and come out as a positive one. Pero yung asawa niya, sabi nga ni Pantal tao lang. Tao din naman sila, FL sa kasi PBBM. Pero bakit kayo, kung manggago kayo ng tao, akala nyo hindi tao yung ginagago ninyo? ba? Diba? Pag kayo, sasabihin nyo, tao lang. Pero pag ang first couple na o first family na, hindi na. Exempted sila sa pagkatao. Wala silang nararamdaman, wala silang emotion. ba? Diba? Baka kayo yun. Mga non-empathic wala kayong apathy, eh. 'di ba? Kasi mga ano, animal kayo eh. O ngayon, talagang talagang ito nilabas na. Approve 'yan. Hindi pwedeng gagawa ng in magtatanong si Katonging nang First Lady tinatanong mo eh. 'di ba? Maski na ako, oh, hindi pwede ito. Very personal ito. Wag na, 'di ba? Eh pero talagang inilabas ni First Lady. Sabi pa, gagawin lahat ng presidente para protektahan ka. Tama, di ba? Sa ICC kasama siya. Isinama siya doon sa kaso sa ICC. Ano ginawa ng pangulo? No, we will not implement the warrant of arrest from ICC to the Philippines dito sa pamilyang Duterte. He is still protecting you and your family, but ano ang ginawa ng pamilya mo? It is not repro... Uh, repro, repro arayun, yung, hindi nila ibinabalik yung magandang loob o magandang bagay na pinapakita ng presidente sa inyo bagkus ano pang ginawa ninyo binabalahura nyo lalo imbis na mapasalamat kayo thank you Mr. President for standing firm against the ICC binabatikos na ang pangulo ng mga pro-ICC dahil sa inyo pero kayo hindi nyo kayang protektahan ng pangulo bagkus ano ginagawa nyo binaboy nyo you are savages You are like hungry lions and hyenas. 'Di ba? O ngayon, tama lang 'to na balikan sila ni FL. Tama lang. Kudos kay Ninang. No? My husband will do everything to protect you pero ikaw ngisi-ngisi ka lang. Kasama mo pa si Tambalina, tuwang-tuwa pa kayo na marinig yung bangag. Hindi mo man lang masabi na no, please don't do that. The president is my friend. I Promise the people to protect him. Remember that. During campaign sa Tagum, dyan sa Double Der Norte, anong sabi mo? Protektahan natin si Apo BBBM. O ngayon, PBBM needs protection from your family. Pero anong ginagawa mo? Therefore, blood is thicker than water. ba? Diba? Nandung ka. Even though hindi ka nagsasalita, action is speaks Louder than words. Ibaton nyo yan kay Roque mamaya. Di diba, mga kababayan, tama-mali ako? Sa akin, agree ako dyan kay Ninang Lisa sa ginawa nila kay Katunin Kudos. Ilabas nyo yan. Tama lang yan. Ipakita natin kung gaano kasalaula itong mga Duterte. Paano silang maglaro ng politika? Maduming-madumi pa sa mga dilaw. They are the despicable. Kaya nga tinawag ko mga suporte nilang despicable, eh. 'di ba? What is more worse than the despicable? Evil. 'Di ba? The villain of the villains? 'Di ba? Oh. Ngayon, anong sasabihin nyo diyan? Ah, oh, wala, pikun lang 'yan. Hindi naman siya binoto ng taong bayan. So what? May nagsabi niyan, mamay mababasa natin mga kababayan. Inaano ko lang yung nilalaman ng sinabi ng ating ninang Lisa. Ha? Huh? Bad shot siya. So what? Kung ginamit niya bad shot, so what? Sabi nga nung kay ka bad shot daw isa kanto word, So what? 'Di ba? Alibuga ginagamit din natin 'yan. So what? Kaysa naman minura kita, putang ina mo. Anong mas masama doon? Ha? Huh? Anong mas masama na marinig mo? Bad shot o murahin kita? O mag-gesture ako sa iyo ng pagmumura. Ano? 'Di ba? Very ano pa nga eh. Very humanely pa nga yung ginamit na word ng ating ninang Lisa eh. Bad shot lang eh. Hindi niya minuran. Tulad ni Digong. Baka murahin niya eh. ba? Diba? Oh. Mga kung-kung pala kayo eh. No? Basahin natin to. Labas tayo dun sa video ni Ninang. Na ano na natin yan. Bad shot. My husband will protect you. Di po ba? Tuwang-tuwa pa kayo. Nakangisi kayo habang sinasabihang bangag ang presidente. Gago kayo? Kung sa ibang bansa yan, no? Baka may kinalagyan na kayo eh dahil you are what? Binababoy ninyo ang presidente, ang leader ng bansa that represents the people. Oh. Tingnan natin 'to sa balita ng politiko. Ang dami po nating article dito. <laughs> Kasi diyan na kung hahaba. Gera na ito. Lisa Marcos swipe at Sara Duterte confirms unity team breakup. Wala na pong unity team. Kayong mga dilaw, Pink Lawan, Antay Marcos, wala na yung unit team. Hanggang, hanggang ano lang yon campaign period. Kaya wag na kayong magpaepal epal epal ha? Pwede ba? Huwag na kayong umepal. Di ba? O, ito. Dito na tayo pumunta. Sabi pa nga ni Ninang, even Lenny did not, did not do, never did that. oo. ano ibig sabihin nun? Si Lenny, hindi siya umaayon yung umingiti, ganyan, na pang babatikos kay Pangulong Marcos. Remember si Guanson? During the campaign kung ano nang pinagsasabi niya sa stage Pero Lenny did not even ginatungan yun O mas meron pang decency si Lenny Alam naman natin during ka campaign talagang batuhan ng bababahong ano yan Pero Lenny stops there Tama naman si, Li si Ninang Liza eh May punto siya Sasabi nila ay talagang dilawan no mga Lenny So what? Diba? So what? Yun ang pananaw niyo yun ang pananaw ninyo bakit yung amo nyo, di ba, original dilaw? O, oh, hanggang ngayon, dilaw pa rin ang pag-uutak. Mas malala pa nga sa dilaw. Di ba? O, oh, ano ang sabi dito nung kanilang isang ano, kakampi na malutikiya? Ito. The release of such a teaser coming from an unelected wife of a president is a declaration of war by the Marcoses. That it was allowed and framed at such in horrible. 2025 will be a defining moment. Ayun ang sabi niya sa ex-account niya. Ball lang natin tong hitad na ito, no? Ang sabi niya, unelected. O bakit? Tumakbo ba siya? Ha? Ano nga kung hindi siya elected? E asawa siya ng presidente. First lady siya. At the same time, even though hindi siya elected, she is still helping the government. Helping the administration to advance the advocacy of this administration. Ano yun? Tingnan nyo na lang yung mga mobile healthcare. Di ba? Yung mga pinupuntahan ng ating First Lady. Ha? Ano bang ang advocacy ng First Lady? Na i-vlog po natin yan. Universal healthcare. Education. At rehabilitation ng Pasig River. Yung dalawa na pulpil na. Yung dalawa na pulpil na. Tingnan nyo sa, sa tater o tater. Magazine? Nandun po yan. Ha? In-interview siya dun eh. Ibinlog ko yan. Hindi nyo lang siguro napansin. <laughs> Nung time na walang pumapansin kay Tokis, ang nanonood lang ay lima, sampu, bente. Pwede na, makaisang daan viewers ako. Okay na sa akin yon, No? Biruin nyo yun, advokasya niya. Tatlo? Healthcare, education, and the rehabilitation of Pasig River and yung mga arts and fashion. Di ba? Ina-advocate nila ang passion, yung mga magagaling na passion designer sa ating bansa. Parang si Madam Imelda, si Lola Imelda. Di ba? Ganon siya eh. Di ba? Dalawa na pulpil na. Look at the Pasig River. Binablog nyo yan. Nakita natin yan. Nililinis ang Pasig River. Pinaganda yung parang tulay-tulay dun. No? Healthcare, bindan. Tingnan nyo na lang ang Lisa Marcos official Facebook page. Ha? Nandun yan na ibablog ko rin yan, sinasama ko sa content ko, pinopromote ko yung kanyang healthcare, eh. yung mga mobile-mobile. oh, yung mga concert, pa-concert, di ba? Arts yan. Okay? oh, kaso education. Ito ang kulang na lang. Kasi what? Because of this. No? This freaking biatch. No? O freaking witch. No? Ano pa ba, Hattori? ko sabihin dito. Bigyan mo nga ako ng termatory. Ha? Oo, oh, Kuya dani, magbigay nga kayo ng term dyan. A despicable term for this woman. <laughs> Wala akong sabihin ko sabihin yung hindi naman maganda si FL eh. Bakit? Nakiki Ang dumba sa kagandahan ng tao in a physical sense, makikita mo ang pagtulong sa tao. Hindi. Wag kayo eh, di ba? Ano sasabi ni malutikiya dito? Hindi daw unelected. So what? Di ba? Hindi ba pwedeng magsalita ako para sa aking asawa? Depensahan ko ang asawa ko. Ikaw? Tanungin natin si Malutikia, may asawa ka ba? Wala. Ano gagawin mo pag yung asawa mo binibira ng binibira? Di ba? You will come to his defense. Di ba? Ganon. Kung totoong mahal mo at may pag ka sa asawa mo, hindi lang sa mga anak mo, di ba? Katuwang mo, sawa mo eh, dapat dipensahan mo for better or for worse. Yan ang ginagawa ng ating ni Ninang Lisa. Ano ngayon kung hindi siya unelected? That's an ad hominem. Diba? O tapos sabi niya, tantaman to the declaration of war. Hey, freaking idiot! Yung amo mo ang unang nag-declare ng gera. Sila ang nauna. What? Bumalik ka sa campaign period. Tinuloy nila hanggang dyan sa prayer rallies. Gunggong pala kayo. Anong sinabi ng Pangulong Bongbong Marcos? Di ba? Wala. Sila ang unang nagdeklara ng gera. Tapos nagpipiling victim kayo? Ha? Biktima pa ang mga Duterte? Biktima pa si Tamilmil? Come on! Wow! Gagamitan nyo kami ng victim card? Come on! You are blinded by your hypocrisy to the ano sa dito Duterte from the Dutertes? 'Di ba? Oh. Ano lang sabi dito ni Barry Gutierrez o oh, si Barry Gutierrez, oy. Mangarap ka muna ha. Hindi muna kita kampihan. Mag-show up muna si Lenlen mo ha. Pakita nyo muna ng may pakitang gilas muna si Lenlen bago ko, ko i pray si Lenlen. O better yet, email mo ako para pa-picture kami ni Lenlen. Sabi ni Barry Gutierrez, oh, hindi ko na po aanihin yung ano ni Barry Gutierrez na ulat ng politiko kasi sinama na rin dito eh, di ba? Sabi niya, oh, labasan na ng pangil. Actually, believe, believe ka din sa pes ni Sara na sa kabila ng lahat na ito, hindi pa rin talaga bumibitaw sa gabinete. Pero kung ganito na ang tono, baka din na malayo na siya ang alisin. Barry Gutierrez, hindi aalisin yan. Kasi may ninong PBBM still trust her. Binibigyan pa siya ng chance. Binibigyan siya ng chance to really ha? Huh? ipakita niya yung kagalingan niya by fixing the Department of Education woes. Ipakita niya sa darating na examen sa PISA na maiaangat niya yung numero natin from the very bottom to at least umabot siya ng 69. Hmm. 'Di ba gustong-gusto niya 'yun? Pero <laughs> mo yung PISA result natin, reading, math, and science, we are the second bottom. Nandun tayo. Out of 80, 79. 78, 79. O gawin mong 69 yan. At least malalaman natin that you already, somehow, you made an improvement. Tingnan natin. ba? Diba? O, eto pa. Makinig kayo, kayong mga despicable supporter ng Duterte, ma lalo ka na, malutikiya, ha? Ito ang mga nasa loobin ng mga nasa katulad mong ex-account, ha? Social media users believe it was the Duterte. Sino kakampi nyo? Sinong naniniwala sa sa sinasabi mo that the Marcoses declared war to the Dutertes? Sino? Wala, ikaw lang. At yung mga minions nyong despicable, ha? It was the Duterte, not the first lady, who fired the first shot in the deepening rift between the unity team. FYI, there's no more unit team. That's freaking idiots. Puro kayo unit team. Wala nang naratibang ganyan. Ayusin nyo naratiban yung mga dilaw. Ha? Huh? Wala na yan. It is just a propaganda. Kasi hindi nga nakiki -team ang mga Duterte at mga minions nila. Eh. Piling nila they are superior than the Marcoses. Superior ba kayo? You are sell out to West Philippine Sea? Sell out kayo sa China, mga gunggong pala kayo eh. Oh, quote. Sabi ng isang netizen, BP Inday Saras attendance at two anti-government rallies, warrants an explanation owed to the public. This isn't merely about her presence, it's about transparency, accountability, and the trust citizens place in a government official. Correct. Hindi lang 'yan. If may add to that one, yung kanyang pag-disagree sa peace process. Yung kanyang pag sa uh, yung amnesty. Di ba naalala nyo, nagbigay ng amnesty ang Pangulo sa mga rebelde, insurgents? Tapos may peace process? Ayaw niya. Pangatlo, yung kanyang pagsalungat sa cha-cha. oh, ano pa? Di ba tapos ngitik ngitik ka? gonggong ka? Duri mo cabinet member ka, sumasalungat ka? Diba? Piling niya, may say siya. O may say ka pala. Ba't hindi ka makapag sa West Philippine Sea? Eh? Diba? Gung-gung. Tapos kinampihan ka pa ng Pangulo. Dapat nga, birahin ko ang Pangulo. Eh. So I'm, I'm respecting his decision. Diba? Pangulo, wag mong idepensa yan. Kasi na Mimi spoiled brat eh. Diba? She is a grown-up woman. 40 plus years old na. But she is acting like a what? 2 year old. Remember the manga? The pulburon? What kind of a leader he is showing to the kids? To the schoolers? None. Being childish, immature. Kaya huwag niyong dipensahan. Diba? Binibaby ninyo eh. Diba? You are, you are doing a baby talk to her. No! Come on. Diba? Puta naman. Kaya ganyan, tapos gagawin yung leader sa 2028? Fuck her. Di ba? O pasensya naman. Eh nagmumura naman yung tatay niya eh. Di ba? Ito pa, ha? Mas naunang nag-declare ng war si Duterte. Simula nung sa sinabihan niyang adik si PBBM. Pag nilabanan na kayo, biglang victim na kayo at as if hindi kayo ang nag-umpisa. Talking about double standards. Hypocrites. O oh, yan, correct, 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 correct. A thousand percent agree. Diba? Nung binalikan kayo, no? Sinasagot kayo, binibigyan lang kayo ng job, umaaraw na kayo, paano pag na-straight cut pa kayo? Ha? Parang si Manny Pacquiao, job, job, job. Nung na-straight left ni Manny Pacquiao, tulog. Ingay-ingay kayo? Diba? Biruin nyo ha? Isa lang yan, si FL Lisa lang pero ginagang up siya. Akala ko ba ayaw ng China ang grouping? <laughs> Isa lang 'yan. Antayin pa natin yung kabuuan na video niyan. 'Di ba? Sino pa ang lalabas diyan? Baka matanong din yung localuca dito. Baka matanong din yung kay Chong. Baka matanong din yung kay Vic Rodriguez at Harry Roque. 'Di ba? Ikaw Harry Roque sa pagiging talakitok mo. Mag-antay ka paglalabas na ang baho mo. Remember? Si tebes sabi niya. Tumahimik ka. Otherwise, ilabas ko ang baho mo. Di ba? Pag ikaw nilabasan na ng baho mo, ewan ko lang kung hindi lalong umikot yung bunganga mo parang pinakain ng puki ng palaka. Ayan. O ito pa. Really? Who started the war, by the way? Calling him bangag and asking him to resign is not a de declaration of war? FL is merely expressing her sentiments. Ang mga Duterte ang nagsimula ng gera. Nung sinabi ni FL na nasaktan siya, siya pa ang nagsimula ng gera. Entitled kayo. Correct! Again, another word. Double standards. Hypocrites. Entitled. Mga biatch Mga piling pabiktim. O, oh, di ba? Tama mali ang mga netizens. Sinong kakampi nyo? Yung mga uto-uto ninyong vlogger and influencer. Totoo naman. na, Tawag-tawag nyo nga bangagi. O, eh. oh, pulburon. Ha? Di ba? Kita na lang natin. Even though hindi siya nagsasalita, again, if I may repeat it again, actions speaks louder than words. Ayan yun. Di ba? O, oh, eto. Yung awit. Awit na naman tayo, Elora, oh. Di ba? Oh, Alibuga, awitin mo to. Ha? Ito lang sa akin, ha? Itong awit na to, ay kung gaano ka-strong ang mga babae. Even though na ginagawa na sila ng kalokohan. Oh, stand by your man. Hindi ko sinasabing naglolo ko ang Pangulo. No? Yung pilanderer, hindi po, wala pong balitang ganun. Pero ito lang sa akin, ha? Stand by your man. Yan ang ginagawa ng first lady. 31 years na silang kasal. di ba? With that 31 years, alam na nila ang in and out na pagdaanan na nila. Kung hindi man lahat, maybe 90% na pagdaanan na nila ang hirap at ang sarap ng pagsasama bilang mag-asawa. And this song, no, sa akin, Stand by your man. Even though itong awit na to eh, tungkol sa pang... ko ng lalaki. Pero sa akin, ito lang masasabi ko dyan. Ninang Lisa, First Lady Lisa Araneta Marcos, is standing by her man. di ba? Diba? Yan ang makikita mo na ang totoong pag-ibig at pagmamalasakit sa kanyang kabiyak. Kung hindi mabuting asawa si Ninong PBBM, gagawin ba yan ng asawa niya? Even na nga yung iba pa dyan eh yung mga sinasabi nating martir na asawa, binubugbog na, pinasasaktan na, pinagmamalupitan na ng asawa, pero ganun pa rin, in times na matrobo lang asawa, nandun yung babae sa harapan niya. ba? Diba? O kung, kung hindi totoo yung sinasabi ko, then therefore you don't know, you don't know what's happening in your no, environment. O maybe hindi kayo nakaranas ng ganyan. Diba? Kita nyo ang paistiness ng mga nanay Minsan nga, hindi na hindi lang silang dalawang tinitira. Pati si Sandro Marcos, ginagawa ng kwento eh. Pati yung dalawang anak na, ano eh, tatlong anak, binababoy nila. The whole family, binababoy nila. O, di ba? O. Stand by your man. Yan lang ang ginagawa ni Ninang Lisa. I'm standing ground. I'm uh, helping my husband. No? I'm standing beside her. O, oh, beside him. Sorry. Sorry pala. No. Now, ito namang si Talakitok Rocky. Siyempre, defender yan eh. Uto-uto yan eh. Talakitok yan eh. O anong sabi niya? Harry Rocky, clutch back at Lisa Marcos, Sara Duterte, never this Bongbong. Yan ang sabi niya. O yung quote card na lang dyan sa impact leadership. Sabi niya dyan. Hindi naman daw nagsalita ng masama si... Ano? Uh, si... Nito, si Tamil Mil. Kay Pangulong Bongbong Marcos. Again, tulad ng sinabi ko kanina. Actions speaks louder than words. Yun lang yan. Itong si Roque, dahil because of his blindness to the Duterte, piling niya, mas magaling si Duterte, no? Lahat na lang pagtatakpan. Pero anong ginagawa niya? Isa sa sumisira ng karir ng Duterte. Babalik at babalik ito. Itong mga to, yung mga pinagagawa ni Tamil ni nila Roque, yung mga Duterte Despicable Supporter, magre-reflect ito sa 2025. Kaya ikaw, malutukiya, you have to do your double time sa 2025 or 2028 because majority knows. Walang pag-asa ang Tamil Tamilmil ninyo. Sabi niya nga, 2020, 2034 daw siya, kayo lang nagpumilit eh. Tapos babalik ta rin nyo kami na nang gamit ang mga Marcos? Ha? Huh? Kita nyo kung gaano ka entitled bias yung si Tamilmil? O. Oh. Di ba? Sabi pa niya, mas malala daw si Lenny. Ngek, she never said anything about negative about ganyan pang... Kahit na pa sabihin mo, Roque, nobody will believe you. Ano bang sabi ng pinupuan mong si Duterte? Do you know his personality? Come on. Di ba? Do you know his personality? Sige nga, Roque. Sabi mo nga ano bang personality mo? Tulad sa sasabihin ko dun sa nag-comment. Double standard. Hypocrite. <laughs> ba? Diba? Oh, yung mismong puon mo nang si Digong ang nagsabi nun. Do you know his personality? <laughs> Kaya kiss your political career. Goodbye. 'di ba? Hamte damte. Oh. Nung natang, natumba si Hamdi Tampe, oh nako. Oh. Eto na, mga kababayan. Hindi lang tayong mga pro admin, hindi lang tayong mga tumitingala sa ating first couple kay Ninong BBM at Ninang Lisa ang dumipensa. May nakita po kong article sa Manila Times. They savage her husband. Lawmaker backs first lady. Correct! Diyan pa lang sa title. The word savage. These Dutertes are savage tulad nung sinabi ko kanina. Para bang pinagtulungan nila. Pinagtulungan nila. But the sentiment, their sentiment is so evil, kaya hindi mananaig. Di ba? Kailan nanaig ang evil sa makadyos na tao? Eh ang mga Marcoses makadyos. Diba? Nagpo-post every Sunday si Ninang Lisa. Happy Sunday! O, oh, family-oriented. Except one. <laughs> The one who is a prodigal daughter. Sabi nga nila, Come back home. <laughs> Umuwi ka na, tambali na. Hanggat nandito pa kami, pwede ka pa naming i-accept if there's, if there's still time. Iwanan mo na yung mga yan. They will not help you, believe me. The loyalists and supporters are Marcoses are even greater than the despicable supporters. Hindi mananayig ang masama sa kabutihan. 'Di ba? Oh, ito. Isang lawmaker nagbigay ng kanyang opinyon sa loobing. San Jose del Monte Bulacan Representative Florida Rida Robes o Robes. Kukorek mo na lang po ako, uh, representative ba? Sa Tagalog na lang po, Robes believes that the remar remarks made by First Lady o oh, Sininang against Vice President Duterte was factual and honest. Yung factual, makatotohanan. Yun na lang yan. Amid the insults, disrespect and seditious statements hurled against Ferdinand Marcos Jr., Robes back the first lady who, who admitted in an interview that Duterte has fallen from her good graces. Correct. Tingnan nyo ha. Biruin mo, sa laulain yung asawa mo. Ikaw ba hindi magagalit? E anong klaseng tao ka? Anong klaseng asawa ka? Baka ganun ang mga Duterte. Diba? Robes. Robes. Ano ba talaga? Robes ba to? Robes said that Araneta Marcos' reaction on the attacks against the president who plugged the alleged secret deal between former Duterte and China was not only delayed but also kind. They savage her husband and to her credit her reaction was not only delayed but also polite. Ang bait pa nga eh no. Now, compare her language to the venom. <laughs> Grabe naman magsalita itong si ano, si representative ano, uh, Florida, no? The venom, ha, yung lason is spilled by the Dutertes. Oy, lason pala kayo, uy. Is the first lady statement factual? Yes. It is based on the truth. It is an honest reaction to insults uttered during a rally that happened. Robes agreed with Araneta Marcos that the First Lady was always kind to the Vice President but she crossed the line when she attended a rally that not only maligned the President but also called for his ouster. Correct naman. Tama naman. There is always a demarcation even on your friendship. If you cross that line, therefore you are now sinisira mo ang friendship mo. Vice president ka. Why do you have to have, have to attend that? Dapat naging apolitical ka na lang, naging neutral ka na lang. Kasi hindi mo alam eh, 'di ba? Maging safe ka na lang. Alam natin, blood is thicker than water, but something in your family is not right. 'Di ba? Kung ano lang, kung talagang may ano ka, matino ka. Doon na lang ako, tito, gitna na lang ako. Ayaw kong makisali sa inyo. Kasi kayo, binabalahuran nyo to. Ito naman, dinidepensahan ako. What I'm gonna do? Ayaw kong masira ang friendship namin. Ayaw ko rin kayo masira. So, therefore, I have to be in the middle. Yung naratiban yung iuupo ako, just stop it. Kasi sabi mo dati, you don't have an inclination to be a president of the country. Now you have tested, you have tasted, ha? Huh? Tested and tasted the power that you are holding, you want some more. Yung po yan, kaya ayaw niya eh. Yan ang hindi niya, mainti Ayan ang hindi niya maisiwalad sa atin, pero yan ang nakikita ko. She have tested and now tasted the power. Gusto niya pa more, more, more. Kaya hayaan ko ito. Habang wala ito sa bansa, dito muna ako. Pero pag nandito na at ito, ito naman, two face double standard. Diba? She have tested and tasted the power Now, he wants to have everything Eh, hindi naman pwede Kaya sabi ni Ninang Lisa You have crossed the line Diba? Tama You crossed the line Kung ako sana sa'yo Pumagit na ka na lang Kinausap mo ang first family Ah, uh, pasensya na po Uh, even though they are my family, eh, hindi naman po tama yung ginagawa nila. So, I'll be better be in the middle. Ganon. Safe yun. Ako tatanggapin ko yun. Or better yet, I have to talk to them. Huwag naman kayong ganyan. Party ako ng gabinete niya. Ako ang VP. Anong magmumukha niyan? Gusto niyo siyang pababain? Akong ipapalit ninyo? Eh, wala nga akong desire maging presidente. Anong kalalabasan ko? Di ako magiging masama? Paano na yung pagiging magkaibigan namin? Sinira nila eh. Sinira nyo. And you advocated for it. Dahil sa katamil Milan mo, ayun ang lumabas ngayon. And it's an evident, there's a video na nakita kayo, nandung kayo sa mismong rally. Hindi lang sa Dabaw, hindi lang sa Cebu, nasa liwasang Bonifacio pa nananawagan ka ng pantay na pantay na pag-treatment ng gobyerno, eh party ka ng gobyerno. Di ba? Oh, ano pang gagawin ni FL dyan? Tao lang. Kailangan kong depensahan ang aking asawa. di ba? She added that despite the seditious remark against Marcos, Malacanang remain respectful towards the president critic. Correct. They are now talk taking to the streets to call for his ouster and yet the palace respect their exercise of free speech. And these same people are saying that the first lady due to her position is not entitled to the same right to express her opinion. Correct! Yung sinasabi ni Tikiya, un, uh, unelected. O bakit? Wala rin ba siyang free speech? Wala ba siyang freedom? Oy! Bakit? Ang freedom ba? Ay, ay, ay ano nyo? Uh, kinuha nyo lahat? Sa inyo lang pwedeng ma-apply? Hindi pwede sa mga ibang tao? Gago pala kayo eh. Diba? ba? Buti pa ito, si Representative Brida. Tama lang, hindi siya subuyo Sasabihin sabi nila, asip ah, sip lang yan. Bakit? Pag nag-ganong ba, sip, sip, na? O, mga utak biya kasi kayo, eh. mga airhead kayo, eh. mga bubo kayo. Eh. Kaya dapat lang talaga kayong i-chastise kayong mga Duterte despicable people. Mga minion, mga ipis. Yan, gamitin natin yung sinasabi nyo dati dyan. no Sabi nila yung mga insurgents, ipis. O ibalik natin sila, kayo din, mga ipis ipis kayo ng lipunang ito dahil gusto nyong iupo ang isang tamilmil. No? Buti na lang may isang ninang Lisa na nag-counter pa lang. Ha? Huh? Ilan na ang nag-gang up sa kanya? Dalawa na? Si Tikiya sa kasiroke, Roque? oh, di ba? Sino pa? Sige, akala nyo uurungan kayo ni Lisa? Ha? Huh? Akala nyo uurungan kayo ni Ninang Lisa? Sama nyo pa si Glentyong. Si Vic Rodriguez, sino ba? Mga kupal pala kayo eh. Ha? Ikaw, Glenn Chong. Sige, nag-ano ka ng statement mo sa Supreme Court? Sige, sabi mo pa open. Para magkaalaman. Di ba? Nasaan yung ebidensya mo na nandun ka mismo nakausap ni Ninang Lisang Smartmatic at anong ginawa nila? Tignan natin. Di ba? oh, yabang-yabang ninyo eh. Napasensya na, mahaba. Nakakagalit, Mami B. Ah, ba, diba, Elora? Nakakagalit talaga. 'Di ba, Mayu? <laughs> Wag na po nating isama si Aichang, nagtatampo po eh mahirap na baka ano, mapagalitan tayo eh. Mahi. <laughs> Baya mo na nating maglamyerda si Aichang diyan, no? Okay, labas mo na tayo kay Ninang. O nakuha niyo yung point? Isa pa lang 'yan. Jab-jab lang 'yan. Ah, kala nyo? Hindi rin abogado si Ninang Lisa. Neck-neck ninyo. O, oh, ikayo e ba nag-practice ng abogasya dito sa Amerika? O, oh, yayabangan na natin. Mga walang yatong mga to. Ikaw ba, Tamilmil, nag-practice ka ng abogasya mo dito sa Amerika? O, oh, di ba? Oh, Saan ang credibility ninyo? Wala! Ang bata. ini spoiled Spoiled brats. Tapos gusto nyong iupo? we? Pag sabi nga nung mga commenter ko sa video sa West Philippine Sea, pag inupo nyo si Sara bilang presidente, tapos ang West Philippine Sea. Bye-bye West Philippine Sea. Di ba? Napakabait ng Pangulo. Biro nyo, dinidepensahan kayo, pero binababoy nyo. Enough is enough. That's too much. Tama lang yan. Agree ako dyan. Sige, hindi na banata mo. Nan maraming nasa likod mo. Whether dilaw or not. <laughs> sabi nila, kampi ng dilaw. Ano? Kasi binanggit si Lenny. So what? Di ba? Lenny, i-message mo ako, turuan kita mag-multiply. Yung 40 times 4, hindi 1,600, ah. Itong si Mama Lenlen ninyo, hindi eh. kasi ako muna tinawagan, eh. Bago ano, eh. Baka Boston marathon ka ngayon dyan sa Boston, ah. Kasama mo si Red. Huh? Okay, eto po. Pasok natin naman ang aking ninong PBBN. Eh. Another award. Nako, magingit ngit ang mga Duterte dito kasi yung second year lang ang inabot. Second year lang ang inabot ko. Oh, ito, kanta ng ano? Eh, ano ba 'to? Sino ba kumanta nito? Dukha by Aegis. Oh. Hindi naman mahirap ang pangulo. Ako ay isang anak mahirap. Lagi na lang akong nagsusumikap. Eh, hindi naman mahirap 'to si PBBM eh. <laughs> Di ba? Asan ba dito yung second? Ano, ano to? Mababa raw ang aking pinag-aralan. Grade 1 lang ang inabot ko. No norid, no norid, norid, norid pa ako. Paano na ngayon ang buhay ko? Ayan, oy, Duterte. Iano natin to kay, ano, kay PBBM. Drop out daw ako ng koleyo. Second year college lang inabot ko. Pero ako ay nasa times 100 most influential people of 2024. <laughs> Balita ng Philippine News Agency. Dito ko na kukunin, no? Kung meron man ako may isama dito kasi naghahanap ako ng iba pang mga statement nung naglagay sa kanya diyan. Marcos among times 100 most influential people of 2024. Influential. Si Digong, na times siya, Nasa cover pa nga siya ng times pero na nakalagay. The Punisher. O therefore equals ICC. <laughs> Di diba? President Ferdinand R. Marcos Jr. has been included in Time Magazine's 100 Most Influential People of 2024. Time recognized Marcos' leadership citing how his, his administration is steady, steadied the post-coronavirus pandemic economy And how his presidency elevated the Philippines on the world stage. The president's stance against China's aggression in the West Philippine Sea was also cited. Bongbong has stood steadfast against Chinese aggression in the disputed South China Sea and bolstered his nation's alliance with the U.S. in the face of rising tension in our region and the world, as he said last May. Read Marcos' profile as written by Time correspondent Charlie Campbell. In a statement, the Presidential Communications Office said the President's inclusion in the Time 100 list reflected his brand of leadership that puts the national interest and the welfare of every Filipino above all. Okay? Yan po ang sinasabi dito. So, sabi rin dito na ano lang po, uh, si Pangulong Bongbong Marcos lang ang Pilipinong nandyan sa Time 100 influential people. No, ng 2024. Nandami nan dami po pong kasama dito. Marcos is listed in the leaders category along with blah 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 blah. Ang dami diyan. Hindi ko na po babasahin yan dahil hindi naman po related sa ating bansa yan. Okay? Now, isasama ko dito yung iba pang sinabi nitong si writer na Campbell. Dito po sa balita ng Manila Bulletin. No, may gusto lang akong ano is, i ano sa inyo dito. Bagal ni eh, nag nagreload po. <laughs> Oh, ito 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 pa dagdagan natin para lalong magnit-nit itong mga kupal ng mga Duterte minions. He brought techno technocrats back into government. Tinanggal ni Digong eh. He the post-pandemic economy and elevated the Philippines on the world stage. Ayan di ba? <laughs> But while many problems persist such as the extrajudicial and journalist killings, Campbell said the president also has the power to change the country's future. Oh, hindi po natin mawa maano tong EJK na to eh. Pero hindi naman po rampant tulad nung kay Duterte. Journalist killings, meron. Yung mga ilan ngilan pero inaaksyonan po. No? Sa so, palagay nyo ba, hinaguutos ng Pangulo ang EJK at journalist killings? No! Di ba? But by trying to repair his family name, Bongbong may reshape his country to correct yung pong ano, kasi pinagko-commento siya doon sa atrocities ni Pangulong uh, Ferdinand Edelyn Marcos Sr. Sabi niya, "It's not my place to ano, yung mag-apologize." Tama naman. 'Di ba? Huwag niyo nang ungkatin 'yun. yun. Mag-move on na tayo kung ano eh siguro eh let's just move on. Pero hindi ko puma hindi ko po inaano yung mga sinasabi so lang biktima, no? ano, eh, nasa sa inyo po 'yan. I don't wanna prejudge or whatever, no? Ang sa akin lang, eh, kung pwedeng mag-move on, mag-move on. Kung hindi, eh, kayo na po yan. Nasa sa inyo po yan. No, no, hard feelings, no, ano, no. Bahala na po dyan ang Marcoses. <laughs> so, yan po, mga kababayan. Medyo humaba ng konti, no. Nasa 100 top most influential people. <laughs> magngingit-ngit ang mga Dutards mga de shit na walang laman ang utak. <laughs> Kasi second year drop out lang ang presidente ko. <laughs> second year drop out ba? Eh bakit ganyan? Sabi nila, "Ay, hindi naman siya naging cover ng Time Magazine." So what? Eh yung tatay nyo naging cover ng Time Magazine pero nakalagay, "The Punisher <laughs> Ilan ang namatay? Ewan o oh, ngayon, the Punisher, ICC. <laughs> di ba? Iti-twist nila yan, di naman siya ang cover eh. Di naman, so what? Basta't ako ay nasa Time Magazine, di ba? Sabi nga ng Eraser Red, Kita kita sa isang magazine. Ang gwapo-gwapo mo at mukha kang O, oh, ano yun? Walang hiya center pod ka pala. <laughs> center pod, ang laki. Bongbong Marcos. <laughs> Pang asar, di ba, Mami B? Oh. Iyak, iyak. Roke, umiiyak. Malutikiya, umiiyak. Kasi, nasaktan yung amo nila. oh, anong sasabihin dyan ni Tamil Mil? Eto lang, mga kababayan. Magbibigay yan na naman ng matalinhagang mga statement or action. Yan lang yan. Sige, antayin natin yung rebuttal niya. Yung rebuttal niya, mukhang bata. Yung para bang kayo ay naglalaro ng jackstone, dinadaya ka, no? Nagtantrum ka na. <laughs> Di ba, libuga? O, oh, mag magsusumbong na ako sa tatay ko. Ganon. Susumbong kita sa nanay ko. Yaya, o, oh, dinadaya ako. Oo, oh, oh. ina Sige, maglabas. Maglalabas at maglalabas yan ng rebuttal pero hindi naman siya makasagot ng tama, ng diretsya. Kasi ano, wag duwag. Yun lang yan, mga kababayan. Kaya ako po, kaya tama lang yan. Ninang Lisa, job pa lang yan. Ha? Ginang up na siya. oh. oh. ito mga kababayan, singit na natin to Nagpapa-shout out kay Leon Santiago. Happy birthday. Birthday niya daw po, April 21. O, Leon Santiago, birthday mo ha. May God bless you. no? Sana humaba pa ang buhay mo at good health. Okay? Leon Santiago, happy birthday. Okay, o, na-shout out na kita ha. Okay? Yan lang po mga kababayan. Ano pong masasabi nyo dyan sa binitawang salita ni Ninang FL Lisa Araneta Marcos. At ganun din po sa pagkakasama ni Pangulong Bongbong Marcos Sinino sa Top 100 Most Influential People of 2024. Comment down below and don't forget to like and share. Hope to see you on the next videos. Bye bye. God bless.